Sa ating headlines, Kung talagang ipipilit nila, I would assist the Sarmienta family to bring the case before the regular courts. Question natin yung exercise of that discretion to release Antonio Sanchez because bali yan sa akin. Pero yung pong mag-rape, mag-massacre ka po, sa tingin ko po sana, wag na po sana natin silang isama sa ganun. planong pagpapalaya kay dating Kalawan Mayor Antonio Sanchez, haharangin ng mga senador at mambabatas. After having served their time doon sa corrections, naniniwala tayo na hindi naman sila security threat sa ating komunidad. Napipintong paglaya ng mahigit 10,000 convicted inmates sa New Bilibid Prison, hindi dapat ipangamba ayon sa PNP. Department of Health, pinagtibay ang pasya ng FDA na ibinasura ang apela ng Sanofi ukol sa Dengvaxia Certificate of Product. Panukalang 1.4 trillion pesos na pambansang budget ng Administrasyong Duterte para sa susunod na taon, sinimulan ng himayin ng Kamara. Pangulong Duterte nagsabing mas makabubuting kansilahin na lang ang bilateral talks kay Chinese President Xi Jinping kung pipigilan siyang talakayin ang arbitration ruling ukol sa West Philippine Sea. Dating Pangulong Noynoy Aquino inabswelto ng Sandigan Bayan sa kasong kriminal sa Mama Sapano Massacre. Sa police beat, 2 drug suspect patay matapos manlaban sa bypass operation ng NCRPO RDEU sa Pasig City. Sa balitang abroad, Kenya National na lumunok ng 68 pakete ng ilegal na droga, arestado sa Thailand. At tunghayan ang mga nawawalang sketch ng aklat na The Little Prince na nadiskubre sa Switzerland. Magandang gabi, Pilipinas! Tayo ay sabayan ng napapakinggan sa DZEZ Radyo Agila 1062 sa Mega Manila at sa ating mga Radyo Agila Provincial Relay Stations sa mga lungsod ng Dagupan, Lucena, Cebu at Davao. Sa detalye ng ating mga balita. Umalma ang mga senador sa plano ng Department of Justice at Bureau of Pardon ang parol na palayain si dating Kalawan Mayor Antonio Sanchez. Agila, hindi kwalipikado si Sanchez na mabigyan ng parol batay umano sa kanyang magandang pag-uugali. Si Sanchez ay nahatulan noong 1995 ng 7 counts ng reclusion perpetua o 40 taong pagkakabilanggo dahil sa pangahalay at pagpatay sa UPLB students na sina Eileen Sarmienta at Alan Gomez Sarmienta. Samantala, hindi rin pabor ang ilang mambabatas na palayain si dating Mayor Antonio Sanchez. Plano rin ng mga ito na maghain ng panukala para amyendahan ang batas kaugnay sa pamantayan sa pagbibigay ng parol. Si Eden Santos sa detalye. Haharangin umano ng ilang kongresista ang planong pagpapalaya kay dating Kalawan Laguna Mayor Antonio Sanchez. Ayon kay AXIS Party List Representative Eric Goyap, lumiham siya kay Justice Secretary Menardo Guevara para hilingin na pag-isipang mabuti ang pagpapalaya kay Sanchez. Si Sanchez ay convicted sa kasong rape at pagpatay sa magkasintahang Eileen Sarmienta at Alan Gomez noong 1993. Subalit posibleng palayain sa ilalim ng RA 10592 ng Revised Penal Code dahil sa ipinakita umano nitong magandang pag-uugali sa loob ng New Bilibid Prison. Git ni Yap, hindi katanggap-tanggap ang pagbibigay ng kalayaan kay Sanchez. Pero yung pong mag-rape, mag-massacre ka po, sa tingin ko po sana, wag na po sana natin silang isama sa ganun. Plano rin ni Yap na maghain ng panukala para amyendahan ang RA 10592.
Iginiit nila sa panukala na lagyan ng kriteria ang mga krimen na nararapat lamang mabigyan ng good conduct at hindi karapat-dapat na maisama rito ang mga mabibigat na kaso katulad ng rape with murder ni Sanchez. Dapat lang po, ilabas po yung evaluation ng good conduct. Lahat po ng mga inmates na lalaya, ito po yung good conducts from ganitong year hanggang ganitong year, ito po yung mga nagawa nilang kabutihan. Balak din kausapin ni YAP si Speaker Alan Peter Cayetano para humingi ng guidance at suporta sa mga mambabatas sa mungkahing amyendahan ng batas. Sa panig naman ni Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. bilang Vice Chairman ng House Committee on Justice ay maghahain siya ng resolusyon para imbestigahan kung naipatutupad ng tama ang Conditional Expanded GCTA sa ilalim ng RA 10592. Para sa Eagle News, Eden Santos, IM1 with 25. Samantala, dapat na idulog sa Kongreso ang pagkwestiyon sa batas na posibleng maging daan sa paglaya ni convicted rapist, murderer at dating Kalawan, Laguna Mayor Antonio Sanchez. Ito naman ang sinabi ni Presidential Spokesman Salvador Panelo. Si Vic Sumintak sa detalye. Kongreso ang dapat magpaliwanag sa harap ng kaliwat-kanang batikos hinggil sa nilalaman ng Republic Act 10592 o Good Conduct Time Allowance Law na nakikitang daan para makalaya si convicted rapist, murderer at dating Kalawan, Laguna Mayor Antonio Sanchez. Pahayag ito ni Presidential Chief Legal Counsel at Presidential Spokesman Salvador Panelo sa gitna ng kritisismo kontra sa inaasahang paglaya ng convicted rapist at murderer na si Sanchez sa susunod na 2 buwan. Ayon kay Panelo, sa Kongreso nalikha ang naturang batas, kaya't anumang concern tungkol sa Revised Penal Code ay dapat na idulog sa mga mambabatas. Mayo 29, 2013 nang lagdaan ni dating Pangulong Noynoy Aquino ang Republic Act 10592 na nagbabawas ng 15 araw kada buwan sa kulungan ng isang bilanggo na nagpapakita ng good behavior. The palace cannot oppose a law. The palace can only implement a law for the office of the president. If we have any concern on the wisdom of the law, then it should be addressed to the lawmakers. That law was passed during the administration of President Benigno Aquino, right? Sa ngayon ay kabi-kabilang kwestiyon ang bumabangon kung kwalipikado ba si Sanchez na mapasama sa dapat mapalaya, gayong questionably anya kung talagang nagpakita ba ito ng magandang pag-uugali sa kulungan, gayong nasangkot din umano ito sa mga illegal drugs habang ito'y nakakulong sa Bilibid Prison. Batay sa pahayag ng pamilya ng biktima ni Sanchez, hanggang ngayon ay hindi pa nagbabayad ng damyos ang dating mayor na itinakda ng hukuman matapos mahatulan ng 7 counts of reclusion perpetua dahil sa panghahalay at pagpatay sa UP Los Baños student na si Ellen Sarmienta at kasintahan nitong si Alan Gomez. Naniniwala si Panelo na ang hindi pagbabayad ni Sanchez ng damyo sa pamilya ng mga biktima ay paglabag sa kautusan ng hukuman na makakadagdag sa kanyang parusa. Vic Sumintak, Eagle News, IM1 with 25. Sa kaugnay na balita, hindi pa nasisimula ng Bureau of Corrections ang evaluation sa Good Conduct Time Allowance ni dating Kalawan, Laguna Mayor Antonio Sanchez. Ito ang nilinaw ni Justice Secretary Menardo Guevara makaraang ihayag noong una na pinoproseso na ng Bucor ang GCTA ni Sanchez na isang convicted rapist at murderer. Ayon kay Guevara, ipinagbigay alam sa kanya ng Bucor na sa susunod na buwan pa gagawin ang pagre-review sa kaso ni Sanchez. Sinabi rin ni Guevara na aalamin ng DOJ ang mga ulat na nakakalabas ng kulungan si Sanchez. Kaugnay nito, inihayag ni DOJ spokesperson at Undersecretary Mark Perete na espekulasyon lang ang sinasabing magandang o maagang pagpapalaya o paglaya ni Sanchez. Tiniyak ni Perete na bubususiing mabuti ang records ni Sanchez para masigurong ang mga kwalipikadong preso lamang ang makikinabang sa batas na nagpapababa sa sentensya ng bilanggo na may magandang ugali sa kulungan. Umani na ang pagbatikos ang balitang posibleng Nahing mahigit 10,000 convicted inmates sa New Bilibid Prison. Isa sa ilalim din daw sa monitoring ang mga ito, oras na bumalik na sila sa kani-kanilang komunidad. Ang detalye sa report ni Mar Gabriel.
wala raw dapat na ipangamba ang publiko sa napipintong paglaya ng mahigit 10,000 inmates sa New Bilibid Prison sa pamamagitan ng Good Conduct Time Allowance. Ayon kay PNP spokesperson, Police Brigadier General Bernard Bana, tiwala sila na nagbagong buhay na ang nasabing mga inmates sa loob ng bilangguan, kaya hindi na sila maituturing na banta sa seguridad. After having served their time doon sa corrections, naniniwala tayo na hindi naman sila security threat sa ating komunidad. Sa ilalim ng Republic Act 10592 na naipasa noong panahon ni Pangulong Noynoy Aquino, tinaasan pa ang ibinibigay na Good Conduct Time Allowance sa mga inmate. Sa nasabing batas, binabawasan ang sintensya ng isang inmate base sa mga magagandang bagay na nagawa niya sa loob ng kulungan. Isa sa mga high-profile inmate na umano'y makikinabang dito, si dating Calauan Laguna Mayor Antonio Sanchez, na nahatula ng 7 counts ng reklusyon perpetua dahil sa umano'y panggagahasa at pagpatay sa UP students na sina Eileen Sarmienta at Alan Gomez noong 1993. Kapag may krimen muli na mangyayari at ma-involve sila, we will enforce the law. Hindi tayo mangingimi na muli silang arestuhin at sampahan ng kaukulang kaso. Gayunman, patuloy daw silang imomonitor ng PNP kasama ang iba pang ahensya ng gobyerno pagbalik nila sa kani-kanilang komunidad. The whole criminal justice system ay mayroong paraan ng paano natin ma-monitor ito, no? Hindi lamang ang Philippine National Police. Kasama na rito ang the whole community, ang ating buong komunidad, ang pamayanan, na siyang magmo-monitor. So katulong po ang PNP riyan. Ayon kay Bucor Director General Nicanor Faeldon, magsisimula ang paglaya ng mga kwalipikadong inmates sa susunod na 2 buwan, kung saan maaaring umabot sa 2 inmates ang palalayain kada araw. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, IM1 with 25. Sa iba pa ring top story, sinabi ni Pangulong Rodrigo Duterte na mas makabubuting kansilahin na lang ang bilateral talks kay Chinese President Xi Jinping kung pipigilan siyang talakayin ang arbitration ruling ukol sa West Philippine Sea. Ginawa ng Pangulo ang pahayag sa isang pagtitipon sa Romblon. Si Vin Pascua sa detalye. At sabi nila hindi pag-usapan, sabi ko no, if I'm not allowed as a president of a sovereign nation to talk whatever I want to talk about, then let us not rather, talk altogether. Huwag na. Do not control my mouth because that is a gift from God. Ito ang sinabi ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang talumpati sa pagdalo nito sa inauguration ng solar power project sa Romblon, kasabay ng nalalapit niyang pagtungo sa China para sa bilateral talks kay Chinese President Xi Jinping. Hindi pa malinaw kung sino ang nagsabi sa Pangulo sa dapat na matalakay ng dalawang bansa. Anya, nais niyang magkaroon ng peaceful resolution sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea upang maiwasan na ang anumang uri ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. So I am going to China, and the first thing that I will bring out before them, the arbitral ruling. Ganito yan eh. So we do not go to war. Okay. Paliwanag pa ng Pangulo ang 60-40 sharing agreement para sa proposed joint oil exploration sa pinag-aagawang teritoryo ang maaring maging solusyon sa agawan ng teritoryo. Hindi naman talaga tayo pwede magipag-gera sa kanila. I will just feed my army and the military and the police to the mouths of hell. Mamamatay lahat yan. At this time, pero sabihin ko sa kanila na you've always been saying we do not have to go to war, we do not have to go to trouble, and let us resolve this controversy peacefully. So whether you like it or not, will it make you happy or not, angry or otherwise, I'm sorry, but we have to talk the arbitral ruling. Then what we get, if there is a start in the exploration and in the extraction of whatever wealth there is in the bowels of the earth,
the proposal of 60-40 in our favor would be a good start. Umaasa naman ang Pangulo na sa ganitong paraan ay matatapos na ang territorial dispute sa pagitan ng Pilipinas at China. I hope that it would graduate into something like towards how do we solve the arbitral ruling peacefully. You know, if you study the sentence very, very carefully, if we cannot go to war because we cannot simply afford it, we cannot afford violence, trouble, because it is not the norm of the day just to kill people for this disagreement. Then let us talk about what is there you have to share with us. Any other adventures or expeditions in the marine oceans of our exclusive zones, economic zones, will have a direct bearing on that arbitral ruling. Hindi ako papayag na tiwa yan. Nakatakdang bumiyahe ang Pangulo papuntang China para makipagdialogo kay President Xi sa susunod na linggo. Para sa Eagle News, Ven Pascua, I am 1 with 25. Abangan, desisyon ng Food and Drug Administration na permanenteng bawiin ang Certificate of Product Registration ng Dengvaxia vaccines sa Sanofi, pinagtibay ng DOH. At tabayan na ng mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Health is our most important asset, and it should always be a constant effort to seek ways to take care of it. That includes professional medical help from the best available. The Manila-Beijing Medical... Sally, and this is Kid Kwento, one of Net25 Kids' online shows. Kid Kwento is now on TV. You can watch us every Monday, Wednesday, and Friday at 4 to 4:30 p.m. Also watch Anong Sa Inyo with Ate DJ every Tuesdays and Thursdays at 4 to 4:30 p.m. Sa Kid Kwento, ang aming motto ay, let's all read to succeed! Hooray! Kita-kita tayo ha! Bye-bye! Sa iba pa ring balita, nagresulta sa armed encounter ang ikinasang drug buy-bust operation ng NCRPO Regional Drug Enforcement Unit laban sa dalawang suspect sa Barangay Del Paz o De La Paz, Pasig City kaninang madaling araw. Aabot naman sa higit 6 na milyong pisong halaga ng shabu ang nasabat sa mga suspect. Si Erlo Bringas sa detalye.
Nauwi sa barilan ang ikinasang drug bypass operation ng NCRPO, Regional Drug Enforcement Unit, laban sa dalawang notorious na drug suspect sa barangay de La Paz, Pasig City kaninang madaling araw. Kinilalang dalawang napatay na suspect na si Halal Salamoden at Sampiano Rason. Nakaramdam man ang mga suspect na pulis na pala ang kanilang katransaksyon at matapos ito, nauwi na ito sa engkwentro. Ayon sa pulisya, miyembro dalawang napatay na suspect na syndicated criminal group na Amin Imam Buratong at posibleng mga gun for hire suspect din ng mga ito. Hindi ito yung kagaya nung iba na ang distribution is maliitan lamang dahil nga ito ay pinabibilangan ng isang grupo na known to have been involved in this kind of transaction. You cannot discount the possibility that they're also involved in other activities. Nag-ooperate nila mga ito sa mga lugar sa Pasig at ilang mga lugar sa Metro Manila. Nasabat sa mga suspect ang 1,000 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 6.8 million pesos, isang kalibre 45 at 9mm na baril, mga magasin at bala, maging ang motorsiklo ng mga suspect. Patuloy naman ang ginagawang pagtugis ng otoridad sa isang Aksa Imin Buratong alias Makmak na nagsisilbi ngayong leader ng grupo na patuloy ang ginagawang pag-ooperate. Sa pagpatuloy na pagsagawa natin ng paghahanap sa kanila, isa-isa makakaut natin at mahuli ang mga yan. It so happen itong dalawang ito, they opted to fight it out with our operatives kaya nagresulta sa kanilang pagkamatay. At ang babala natin, kung ganyan din gagawin nila, handa ang ating mga pulisan para harapin sila. Para sa Eagle News, Earl Bringas, IM1 P25. Sa ating paring top story, hinimay na ng Kamara ang panukalang 4.1 trillion peso national budget para sa susunod na taon. Unang sumalang ang mga ahensyang may kinalaman sa ekonomiya ng bansa. Sinubaybayan ito ni Edan Santos at narito ang kanyang report. Nagsimula ng himayin ng Kamara ang panukalang 4.1 trilyong pisong pambansang budget ng Administrasyon Duterte para sa susunod na taon. Sa isinagawang budget briefing ng House Committee on Appropriations na pinamumunuan ni Davao Representative Isidro Ungab ay iprinisinta ng Development Budget Coordination Committee o DBCC ang proposed 2020 national budget. Inilatag sa komite ni Budget Acting Secretary Wendell Avisado kung papaano hinati sa lahat ng ahensya ng gobyerno at kung ano-ano mga proyekto at programa ang pinaglaanan ng pondo. Anya, naglaan ang gobyerno ng 1,255.4 billion pesos para sa personal services, MOOE 605.5 billion pesos, capital outlay ay 790.5 billion pesos, debt burden 461 billion pesos, tax expenditures 14.5 billion pesos, support to GOCCs 192.0 billion pesos, BARM 70.6 billion pesos at allotment to LGU 710.5 billion pesos. Ayon kay Avisado, ang panukalang 2020 national budget ay tutugon sa pangangailangan ng taong bayan at magsasakatuparan sa pangarap at mga pangako ni Pangulong Rodrigo Duterte para sa bansa at mga mamamayan. Is the 2020 National Expenditure Program cast in stone? Given the inputs from the Bangko Sentral, the Secretary of Finance and the Secretary of NEDA is tasked to structure the budget in a way that it is consistent with the macroeconomics projection of Bangko Sentral, the level of collection of the Department of Finance, and the priorities of the administration based on the socio-economic dimension. And that therefore it is not cast on stone. Sa presentasyon naman ni BSP Deputy Governor Francisco Daquila Jr. ay sinabi nito na nasa target pa rin ang inflation rate. Anya, nasa 2.6% ang target nilang inflation rate sa 2019. 2.9% naman sa 2020 at 2021 sa kabila ng iba't ibang global economic risks na nakakaapekto sa ekonomiya ng Pilipinas.
Sa presentasyon naman ni NEDA Secretary Ernesto Pernia ay sinabi nito na batay sa DBCC revised assumption ukol sa kanilang GDP target, sa 2019 ay inaasahan nila na ang GDP target ay nasa 6 to 7%. Sa 2020 naman ay 6.5 to 7.5%. At sa 2021 hanggang 2022 ay 7 to 8% ang GDP growth. Inilatag naman ni Finance Undersecretary Gil Beltran ang magiging tulong ng mga makukolektang buwis ng gobyerno mula sa mga bagong batas sa pagbubuwis na inaasahang magpopondo sa mga proyekto at programa ng administrasyon. Umapila ang DBCC sa mga kongresista na huwag sanang madelay ang pagpasa ng panukalang 2020 national budget. We look forward to the timely passage of the 2020 national budget. And this is a good start, Mr. Chairman, so as not to derail our next year's economic growth. This early, we also need to consider extending the validity of the 2019 budget to, if possible, the end of 2020. Bago naman ang budget briefing, kinwestiyon ni Albay Representative Ed Silagman ang hindi pagsipot ni na dating Budget Secretary at ngayon ay BSP Governor Benjamin Jokno, gayon din ni Finance Secretary Sunny Dominguez. Ayon kay Lagman, mahalagang presensya ni na Jokno at Dominguez sa pagbusisi ng Kamara sa pambansang budget ng administrasyon. Paliwanag ni Dakila, dumalo si Jokno sa 32nd Asia-Pacific Group Annual Meeting sa Canberra, Australia. Habang nasa China trip naman si Dominguez, ayon kay Beltran. The Asia-Pacific Group was established in 1995 and funded by the government of Australia to generate wide regional commitment to implementing anti-money laundering policies. Secretary Dominguez is on official trip to China and he's trying to generate more funds for projects for the Philippines. Para sa Eagle News, Eden Santos, IM1 with 25. Sa iba pa ring balita, ipinadala na sa Europa ang blood sample ng kinuha mula sa mga nagkasakit na alagang baboy sa Rizal. Ayon sa Department of Agriculture o DA, maaaring abuti ng 2 linggo bago lumabas ang resulta ng pagsusuri. Sabi ni Agriculture spokesperson Noel Reyes, isinumite na ng Bureau of Animal Industry o BAI ang blood sample noong nakaraang linggo. Aalamin sa pagsusuri kung dahil sa African swine fever ang pagkasawi ng mga baboy sa Rizal. Ayon naman kay Agriculture Secretary William Dar, hanggat hindi lumalabas ang resulta ng test ay hindi sila maaaring magbigay ng espekulasyon sa kung ano ang dahilan ng pagkasawi ng mga baboy. Sa loob ng 1 buwan, nakatakdang tumanggap ng mga manggagawang Pilipino ang hotel and tourism industry ng Israel. Ayon sa Philippine Overseas Employment Administration o POEA, mangangailangan ng Israel ng mga dayuhang manggagawa, partikular ang mga Filipino workers. Maaaring sa buwan ng Oktubre ay magsimula na ang pagtanggap ng aplikasyon para sa mga nais magtrabaho sa Israel. Maliban sa Israel, inanunsyo din ng Ministry of Health ng Kingdom of Saudi Arabia na mangangailangan sila ng 1,000 nurses na babae. Tatanggap ang mga nurse ng 60,000 pesos na sweldo kada buwan at may iba pang benefits gaya ng free fare at accommodation. Ang mga nais mag-apply ay maaaring magparehiso sa website ng POEA bago magpunta ng personal sa ahensya. Bagyamang bumagal ay napanatili ng bagyong Ineng ang kaniyang lakas. Ayon sa pag-asa na mataan ang sentro ng bagyo sa layong 670 kilometers sa silangan ng Kasiguran, Aurora. Taglay nito ang lakas ng hangin umaabot sa 75 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugsong umaabot sa 90 kilometers per hour. Kumikilos ito pahilagang kanluran sa bilis na 10 kilometers per hour. Nakataas ang Public Storm Warning Signal number 1
Palawan sa Batanes, Cagayan kasama na ang Babuyan Islands, Isabela, Apayao, Kalinga, Northern Abra at Ilocos Norte. Kaya naman asahan rito ang mga pagulan na may kasamang malalakas na hangin. Hindi naman ito inaasahang maglalandfall sa alinmang panig ng bansa. Gayunman, hihilahin ito ang southwest monsoon o habagat na makakaapekto sa kanlurang bahagi ng Luzon at Visayas. Samantala, ang Metro Manila naman at maging ang mga natitirang bahagi ng Luzon at Visayas ay makakaranas po ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms. Ang buong Mindanao naman ay makakaranas ng bahagyang maulap na papawirin na may ilang mga pag-ulan dahil sa localized thunderstorms. Abangan, Barangay Kagawad patay sa pamamaril sa San Pablo City, Laguna. At top 2 most wanted person dahil sa kasong murder, arestado naman sa Dapitan City. Ang mga balitang probinsya sa pagbabalik na mata ng Agila. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Sa atin pa ring top story, umalma mga senador sa plano ng Department of Justice at Bureau of Pardon and Parole na palayain si dating Kalawan Mayor Antonio Sanchez. Anila, hindi kwalipikado si Sanchez na mabigyan ng parole batay umano sa kanyang magandang pag-uugali. Si Sanchez ay nahatulan noong 1995 ng 7 counts ng reclusion perpetua at 40 taong pagkakabilanggo dahil sa pangahalay at pagpatay sa UPLB students na sina Aileen Sarmenta at Alan Gomez Sarmenta. Si Bean Corvera sa detalye. Haharangin ng mga senador ang plano ng Department of Justice at ng Bureau of Pardon and Parole na palayain si dating Kalawan Mayor Antonio Sanchez. Si Sanchez ay nahatulan noong 1995 ng 7 counts ng reklusyon perpetua o 40 taong pagkakabilanggo dahil sa pangahalay at pagpatay sa UPLB students na sina Aileen Sarmenta at Alan Gomez. Ayon sa DOJ, maaaring mapaigsi ang 40 taon ni Sanchez sa bilangguan dahil sa Republic Act 10592
na ipinasa noong May 29, 2013 na nagpapalawak pa sa Good Conduct Time Allowance. Pero umalma ang mga senador at iginiit na hindi kwalipikado si Sanchez na mabigyan ng parol batay umano sa kanyang magandang pag-uugali. Naghain na si Senate Minority Leader Franklin Drilon ng resolusyon para paimbestigahan sa Senado ang issue. Imposible anyang nagpakita ito ng good behavior gayong kahit nasa New Bilibid Prison. Naukusahan pa ito dahil sa illegal drug trade. Sa akin po, disqualified siya. Okay, bakit? Sa ating rules and implementing rules and regulations, good conduct is defined as a conspicuous and satisfactory behavior, which involves active participation in a rehabilitation program, coupled with a faithful observance of the rules of the detention. Eh doon pa lang, hindi siya pwede mag-qualify for good conduct. Bad behavior siya eh. Umaapila rin ito sa DOJ na wag ituloy ang pagpapalaya kay Sanchez. Si Drilon ang kalihim noon ng Department of Justice na kumilos para mahatulan ang dating alkalde. Ipipilit nila, I would assist the Sarmienta family to bring the case before the regular courts. Question natin yung exercise of that discretion to release Antonio Sanchez because bali yan sa akin. Hindi rin pabor si Senate President Vicente Soto na mapalaya ang dating alkalde. Hindi anya totoong nakagawa ito ng kabutihan habang nakakulong. Katunayan ay 2 beses itong nahuli at naakusahan dahil sa illegal na droga sa NBP kung saan nakumpiska sa kanya ang mahigit 1.5 milyon na halaga ng shabu. Ang hindi rin anya nito pagbabayad ng danyo sa pamilya ng biktima ay isang paglabag sa utos ng korte. Paano naging good behavior that in 2006 there was a complaint filed against him for possession of marijuana inside the NBP. All right? In 2010, 1.5 million worth of shabu was found in the image of the Virgin Mary in his cell. Paano naging good behavior? So, dapat yan, ang good behavior ngayon, nag-count after 2010 kung nag-good behavior na siya at hindi na siya nag-droga or hindi nagkakaroon ng possession ng droga, whether he's a user or not. Isinusulong ngayon ni Soto na maamyendahan ang kasalukuyang batas para exempt sa Good Conduct Time Allowance Law ang mga nahatulan sa heinous crime gaya ni Sanchez. There's a warning that in the law that they are using yung Director of Corrections at the Chief of BJMP on another sa ibang area like wardens, provincial, district, city, and municipal jails. Kapag sila hindi nag-comply sa law o nagkaroon ng maling computation, they can be subject to 1 year imprisonment and 100,000 pesos fine or perpetual disqualification from office. So, pati ito sa mga nagko-compute ng mali, mananagot pa sila. Aminado naman si Senator Ronald Bato de la Rosa na nagsilbing pinuno noon ng Bureau of Corrections na batay sa kanyang impormasyon, mabait at nagbagong buhay na si Sanchez at walang masama kung bibigyan ito ng second chance. Nakausap during my stint as a Bureau Chief, but tinanong ko ngayon mga gwardiya doon, andyan pa ba yung Kalawag Mayor? Sabi, sir, andyan pa nga, sir. Mabait ba, sir? Hindi na siga. Malumanay na. Changed man. Nakapalda na, sir. Naka-lipstick. So, yun lang ang sabi nila. So, ibig sabihin, hindi na siga. Mabait na. Pero kung siya raw ang masusunod, dapat noon pa ay nabitay ng alkalde dahil sa karumal-dumal na krimen. Labasin ko, bitahin talaga eh. Ang akin, yung akin. Bitahin talaga yung mga ganong klaseng. 2 pinatay mo, ni-rape na, pinatay pa. Ay, sa akin yung bitay dapat yun. Pero
may batas tayo na sinusunod. Hiniling na ni Senator Francis Tolentino sa DOJ na isapubliko ang listahan ng 11,000 mabibigyan ng parol para malaman kung talagang karapat dapat silang mapalaya. Naniniwala rin ang senador na dahil sa kaso ni Sanchez, lumalakas ang panawagan sa Senado na ibalik ang death penalty sa bansa. Kasi para yung mga ganitong incidents, kung may death penalty nun, wala na itong reprieve. Wala na itong parol. Di ba? Hindi lang double life sentence. Death na siguro dapat. Kung noon may death penalty, dapat death penalty dapat noon. Para sa Eagle News, may Ann Corvera, I am 1 with 25. Ang nag-retire. Sa iba pang balita, may 10 departamento ng pamahalaan ang nakatakdang bawasan ng pondo sa susunod na taon. Kabilang narito ang Departments of Health, Trade and Industry o DTI, Labor and Employment o DOLE at Information and Communications Technology o DICT. Ito ay sa kabila ng pagtaas ng 12% ang 2020 proposed national budget na nasa 4.1 trillion pesos kumpara sa 3.66 trillion pesos para sa 2019. Mismong ang Department of Budget and Management o DBM na siyang nagsumite ng 2020 National Expenditure Program o Proposed National Budget sa Kongreso ang nangungunang departamento na binawasan ang budget. Maging ang DICT at iba pang executive offices kabilang ang Department of Finance, Commission on Elections at DTI ay naharap din sa double-digit cuts. Sa iba pa ring top story, pinagbigyan ng Sandigan Bayan ng mosyon ng Ombudsman na bawiin ang kasong kriminal na inihain laban kay dating Pangulong Noynoy Aquino III sa madugong Mama Sapano encounter. Kinumpirma ito ni Alex Quiroz, chairperson ng Sandigan 4th Division. Si Aquino ay inakusahan ng graft at usurpation o unlawful use of authority, subalit ibinasura ni Ombudsman Samuel Martirez nitong June ang kaso laban sa kanya dahil sa kakulangan ng ebidensya. Umaksyon ang Sandigan Bayan sa issue dahil sa pag-aalis ng Korte Suprema ng temporary restraining order ukol sa Mama Sapano trial ngayong buwan. Pinalawig ng Judicial and Bar Council o JBC ang deadline ng pagsusumite ng aplikasyon para sa posisyon ng punong maestrado. Ayon kay Justice Secretary at JBC member Menardo Guevara, iniurong sa September 2 ang deadline para sa mga aplikante sa pwesto na babakantihin ni Chief Justice Lucas Bersamin. Ito ay para mahimok anya ang mas maraming aplikante. Unang itinakda ng JBC ang deadline ng aplikasyon noong August 20. Tinanggap ni na Supreme Court Associate Justices Diosdado Peralta at Estela Perlas Bernabe ang automatic nomination sa kanila. Naghain din ng aplikasyon si SC Associate Justice Andres Reyes Jr. Sa ating mga balitang probinsya, patay ang isang barangay kagawad sa pamamaril sa San Pablo City, Laguna. Ang suspect, binaril ang biktima habang nakahinto ang kanyang sasakyan. May detalye si EBC correspondent Ronaldo Duran. Naisugod pa sa pinakamalapit na pagamutan ang barangay Kagawad. Makaraang pagbabaril nito ng riding in tandem sa lungsod ng San Pablo, Laguna. Habang sugatan naman ang isang pari nang madami naman ito sa insidente kung saan tinamaan ito ng bala sa kanyang kaliwang braso. Ang biktima ay nagtamo ng tama ng bala sa kanyang tiyan at dibdib na naging sanhi ng kanyang kamatayan. Kinilala ni Provincial Director Police Colonel Elizar Mata ang biktima na si Richard Galit, 36 anyos, kasalukuyang barangay Kagawad ng barangay Concepcion. Sa inisyal na investigasyon ng pulisya, lula ng SUV si Galit,
papuntang poblasyon nang tumigil ang sinasakyan nito sa stoplight ay bigla itong nilapitan at pagbabarili ng mga sospek. Patuloy naman ang sinasagawang investigasyon ng San Pablo City Police upang malaman ang pagkakakilanlan ng mga sospek at kung ano ang motibo sa pamamaslang. Mula sa lalawigan ng Laguna, para sa Eagle News, Ronaldo Duran, IM1 with 25. Top 2 most wanted person sa Dapitan City sa kasong murder na aresto ng mga otoridad. May report si Clever J. Gabriel. Nahuli ng Philippine National Police Dapitan City ang top 2 most wanted person ng syudad na si Roniel Obordo, 24 anyos na nahaharap sa kasong murder. Nadakip ang suspect sa purok ng Kabarangay Tamyon sa naturang syudad na siya ring residente doon. Ang suspect ay nakakulong na ngayon sa Dapitan City PNP. Mula rito sa Zamboanga del Norte, para sa Eagle News, Clever J. Gabriel, I am 1 with 25. 53rd Infantry Battalion at mga kandidata ng binibining Zamboanga del Sur nagsagawa ng blood donation at tree planting. May detalye si Eric Bachiller. Sa mandato ng Highly Headquarters hanggang sa Major Unit at Batalyon na magsagawa ng bloodletting activity kalinsabay sa idinideklara ng Department of Health na National Dengue Epidemic sa bansa, ay natugunan ng mga kasundaluhan natin sa 53rd Infantry Battalion sa pangunguna ni Lieutenant Colonel Marlo Patria sa pakikipagkaisa ng 9 RCDG Unit, ROTC Cadet, mga troopers ng 53rd IB ay matagumpay na naisagawa ang bloodletting activity upang isa sa mga makatutulong sa mga nangangailangan ng dugo, lalong-lalo na yung lugar na nagdeklara na ng dengue outbreak dahil sa kabuuan ay umabot na ito ng 12,370 na kaso ng dengue sa buong Zamboanga Peninsula sa taong ito. Dumalo rin sa naturang aktibidad ang mga kandidata ng binibining Zamboanga del Sur bilang pagpapakita na rin ng kanilang suporta at paghahanda na rin sa darating na kompetisyon. Matapos ang aktibidad ay sinundan naman ito ng pagsasagawa ng tree planting kung saan ay umabot ito ng 10 hektarya para tamnan ng puno ng nyog. Nasiyahan naman ang mga nanguna sa aktibidad, lalong-lalo na ang commanding officer ng 53rd IB na si Lieutenant Colonel Marlo Patria bilang pasasalamat niya sa lahat ng mga nag-donate at sa pakikipagtulungan ng Philippine Red Cross Zamboanga del Sur Chapter ay nagsagawa sila ng fan shoot na kinagigiliwan naman ng mga kandidata sa nasabing kompetisyon at nalaman nila kung paano ang tama sa paghahawak ng baril na may disiplina sa sarili. Mula dito sa Zamboanga del Sur para sa Eagle News, Eric Bachiller, I am 1 with 25. Abangan, 1.4 million pesos na halaga ng illegal logs na kumpiska sa Zamboanga del Sur. At biopsy, pinakamainam na paraan upang ma-detect kung malignant o hindi ang bukol. Ang detalye sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Sa episode ngayon ng Moments, ay muli tayong magbibigay pugay at muling babalikan ang masasaya at makabuluhang moments with Miss Gina Lopez. Muli nating mapapanood ang mga ibinahagi niyang positibong pananaw, ang kanyang mga hangarin bilang isang babae at bilang isang ina. Lahat ng yan dito sa programang punong-puno ng pagmamahal will give you another inspiring, unforgettable, bonding moments. Behind me is what we call Spa de Fiel, one of the most famous landmarks here in Stavanger, Norway. And if you want to see more of the tourist spots like this, just tune into Digital Nest every Tuesday and Thursday, 7:30 p.m. I am managing Mihia from Stavanger, Norway, always one with 25.
Naglabas na ng permanent revocation sa Certificate of Product Registration o CPR ng Dengvaxia ng Sanofi ang Department of Health o DOH. Ito ay dahil sa kabiguang magsumite ng Sanofi ng Post-Marketing Support at Post-Authorized Risk Management Plan na siyang mga regulasyon ng pinaiiral ng FDA. Si Madeline Villar Moratillo sa detalye. Pinagtibay ng Department of Health ang desisyon ng Food and Drug Administration na permanenteng bawiin ang mga Certificate of Product Registration ng Dengvaxia vaccines na ibinigay nito sa Sanofi Pasteur. Ito ayon kay Health Secretary Francisco Duque III ay dahil sa pambabaliwala ng Sanofi sa mga regulasyon na pinaiiral ng FDA. Mahalagaan niyang sundin ang mga batas na ito dahil ito ang tumitiyak na ligtas ang mga gamot na inaaprubahan ng FDA. Ito po ay nirevoke dahil sa patuloy na paglabag doon po sa kondisyon na nakasaad sa kanilang Certificate of Product Registration na nagsasabi kinakailangan ay magsumiti sila ng Post-Marketing Surveillance Report at ang requirements ng Post-Authorization Commitments na kasama ang Risk Management Plan. Siguro ang tanong, ano ba yung risk management plan? Ito po ay plano na nagpapakitang malinaw na minomonitor nila yung kanilang produkto because this is a new product, a relatively new product. It's the only vaccine in the market. At dahil isaan yang unique o kakaibang gamot ang Dengvaxia, mahalaga na sumunod ito sa mga post-marketing commitments para masiguro ang kaligtasan ng mga tatanggap ng bakuna. Maari pa rin naman umanong makapag-apply ng bagong CPR ang Sanofi pero kailangang sumunod muna ito sa lahat ng pinaiiral na rules and regulations ng FDA. Samantala, ikinatuwa naman ni Public Attorney's Office Chief Percy Rueda Acosta ang desisyon ng DOH. Dahil yung pagkakamali nung nakaraan, hindi na po dapat maulit sa panahon ngayon. At tama po si Senator Bongo, useless ang Dengvaxia. Magsasayang lang po tayo ng pondo ng bayan dyan kung ibabalik yan. Naniniwala rin si Acosta na kahit mag-reapply ng CPR, ay malabo itong makakuha ulit dahil sa dami ng namatay dahil sa Dengvaxia. Mensahe naman ni Acosta kina Iloilo Congressman Janet Garin na nagsusulong na muling magamit ang Dengvaxia kontra dengue. Alam mo, Secretary Garin, nanay ka rin, maawa ka sa mga tao, maawa ka sa mga bata, maawa ka sa mga Pilipino. Hindi ko kung nanalo ka bilang congresswoman ay inosente ka. Panagutan mo sa husgado ang kasalanan mo. Sa pinakahuling datos ng DOH, nasa 188,562 na ang naitalang bilang ng dengue cases sa bansa, habang nasa 870 naman ang nasawi. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, I'm 1 with 25. Higit kumulang 1.4 million peso na halaga ng mga illegal logs nasabat ng PANRO at NBI sa Zamboanga del Sur. Si Ferdinand Libor sa detalye. Nasabat ng Provincial Environment and Natural Resources Office at ng National Bureau of Investigation ang mga illegal logs na nagkakalaga ng higit kumulang 1.4 milyong piso sa ikinasang operasyon sa Barangay Langapod, Bayan ng Labangan, Probinsya sa Zamboanga del Sur. Ayon kay Bin Acana, Provincial Environment and Natural Resources Officer, sa pakikipagtulungan ng NBI at 53rd Infantry Battalion, agad nilang sinalakay ang lugar at tanging caretaker lang umano ang kanilang naabutan kung saan wala naman itong maipresentang permit sa pinuputol na kahoy. Itong apprehension namin ay nangyari dahil sa yung report na nasabat ni ERD Gadon ng Technical Management Services ng Region 9, DNR Region 9, na mayroong na-spot na stockpiles of lumber doon sa Langapod barangay ng Labangan. Dagdag ni Acana, base sa monitor ng kanilang enforcement team noong buwan ng Enero taong kasalukuyan pa umano, nagsimulang gumagawa ng illegal logging at tumigil lang ito matapos maubos ng putulin ang nasa 1,000 puno ng kahoy mula sa higit 5 hektaryang lupain sa nabanggit na barangay. Anya, sa lalawigan ng Lanao del Norte umano nakatakdang i-deliver
ang mga nasabing kahoy. If we cut, transport, o kwan, o ibenta natin, we need, for the cutting, we need cutting permit to be issued by the regional executive director. And the transport of the same must be secured from the senior office. Sa madaling salita, sir, kulang sila ng dokumento. So this is a clear violation of Section 77 of PD 705 as well as Executive Order number 277/1777. Ayon naman kay NBI Pagadian District Office Chief Israel Ivan Peralta, nagsagawa na sila ng masusing investigasyon para mapanagot ang gumagawa ng nasabing illegal logging. May mga names na kami, kaya lang siyempre subject pa rin for investigation. Possible violation of the Forestry Code. Tapos may mga tinitingnan kaming angle, pero as of now, pinag-aaralan pa namin. Sa kabuuan, nasa 30,000 board feet na punong mahogani ang nakumpiska na nasa kustodiya na ngayon ng Provincial Environment and Natural Resources Office sa Pagadian City. Mula rito sa Zamboanga del Sur, para sa Agilius, Ferdinand Libor, I am 1, W25. Patuloy na iniimbestigahan ng US authorities ang misteryosong neurological disorder na nararanasan ngayon ng panthers at bobcats sa Florida. Sa mga footage na kanilang nakalap ay hindi normal ang ginagawang paglakad ng mga ito at tila mayroong kakaiba sa mga naturang hayop. Tunghayan po natin ito. Nilinaw ng Department of Education na hindi sila ang tuwirang nangangasiwa sa pagtatayo o konstruksyon ng mga silid-aralan kaya't hindi sila ang dapat sisihin sa issue ng mababang bilang ng classrooms. Itong sinabi ni Education Secretary Leonor Briones at itinuro ang DPWH na nangangasiwa sa konstruksyon ng school buildings. Sa pagdinig sa Senado, sinabi ng kalihim ang mga pagkukulang ng DepEd sa physical accomplishments at target nito. Kabilang sa nakikitang dahilan ng kakaunting natapos na classrooms, ang na-delay na pagpapatupad sa mga kontrata at naantalang building and occupancy permit na hindi kasama sa budget. Biopsy, pinakamainam na paraan upang ma-detect kung malignant o hindi ang bukol. Si Bel Sorara sa detalye. Isang pamamaraan ng pagsusuri o pagdadiagnose sa isang pasyente upang matukoy ang pagkakaroon ng isang sakit ay sa pamamagitan ng biopsy. Ayon kay Dr. Ami Pasdator, isang radiologist, sa pamamaraang ito, kumukuha ng maliit na bahagi ng laman o tissue mula sa pasyente. Pag-aaralan ito sa laboratorio. Ang biopsy ay karaniwang ginagawa kung pinaghihinalaang may cancer ang isang pasyente. Ang nakalulungkot, may ilan na ayaw magpa-biopsy. Bakit po biopsy? Kasi ang biopsy po is the ultimate na malalaman po natin kung ang isang bukol ay benign or malignant. Na sinasabi nila ang malignant is cancerous. Kasi po, kung tayo po ay nagpatanggal na ng bukol at hindi natin pa-biopsy, hindi natin nakakasiguro. Lalo na po sa breast cancer, usually ang more often po ang nakikita niyan is a hard, non-tender mass. Ibig sabihin na matigas at hindi siya masakit. Meron din pong minsan na akala mo ay benign or cyst lang, ay para ano pala malignant. Kasi minsan meron mga presenting symptom po sa isang babae na yung bukol ay hindi ganun katigas, masakit at medyo mushy lang po na malambot-lambot, ay akala ng isang doktor ay benign yun. Kaya talagang magre-resort pa rin po tayo sa biopsy. Binigyan din pa ni Dr. Dator na mali ang paniniwalang kakalat lalo ang bukol kapag nagalaw o na-biopsy. Ang totoo, ang cancer na hindi na-biopsy ay hindi magagamot ng tama. Kung kaya, tiyak ang pagkalat at paglala nito.
Para sa Eagle News, Bel Sorara, and I'm one with 25. Abangan, Kenya national na lumunok ng 68 pakete ng cocaine arestado sa Thailand. At tunghayan ang mga nawawalang sketch ng aklat na The Little Prince na nadiskubre sa Switzerland. Ang lahat ng yan sa pagbabalik na Mata ng Agila. Here we are in New Westminster, British Columbia, with what the Guinness World Record has honored as the world's tallest tin soldier. Tune in to Digital Nest every Tuesday and Thursday at 7:30 only on Net 25. My name is Archie Rose, the TV Dad, your EBC correspondent, and I'm one with 25. The Cine Bata Video Festival is calling for submission of entries, with this year's theme, United in Love. If you are a Filipino video content creator, show us your best work for a chance to represent the Philippines. Deadline of submission is on August 30, 2019. For inquiries, visit or contact the following: Innovation, digital disruption, globalization. Startups, micro, small, and medium enterprises, as well as large corporations, all face interesting challenges in the market today. Peek into the world of exciting opportunities and partnerships to drive growth with the latest business news and information. We are open for business. Join the conversations to create a more vibrant environment for entrepreneurship. Catch Open for Business every Saturday from 5 to 6 p.m. Open for Business, from vision to action. Net25 is now available on OSN, the largest entertainment network in the Middle East and North Africa. Watch your favorite Net25 shows on OSN Channel 725. Same day as the Philippines. Net25 shows live and on demand, anytime, anywhere, on any mobile device on OSN Play. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Mababawasan na ng 20% ang real property tax sa Maynila. Ito ay matapos nalagdaan ni Manila City Mayor Isko Moreno ang city ordinance na nagbibigay ng 20% reduction sa real property taxes. Nakasaad sa ordinansa na kailangang magkaroon ng mas progresibo pero patas na revenue system ang Maynila para matulungan ng taxpayers mula sa epekto ng paghina ng ekonomiya. Sa ilalim ng ordinansa, inatasan ang City Treasurer's Office at Department of Assessment na mag-issue ng kinakailangang rules and guidelines sa loob ng 5 araw matapos ang pag-aproba sa ordinansa. Inaasang magiging epektibo ang ordinansa sa Enero 1, 2020. Pero ayon kay Manila Mayor Isko Moreno, asahan na magkakaroon pa ito ng mga susunod pang pagtapyas sa real property tax sa lungsod. Dahil sa nakaltas na 20% sa real property tax, inaasang aabot sa 600 milyon ang mawawalang kita sa pamahalaang lungsod. May malaking kaibahan ang bilis ng mobile broadbands sa 5 malalaking syudad sa bansa. At hindi na isang sorpresa na ang Maynila ang may mabilis na mobile broadband. Sa data ng mobile analytics firm na Open Signal, nabatid na mabilis ang download at pag-upload sa Maynila kumpara sa mga syudad ng Angeles, Cebu, Davao at Cagayan de Oro. Sa Maynila, nasa 81% ang average speed nito.
Ang Cagayan de Oro, 73% ang margin kung ikukumpara sa Cebu at Davao na 47% ang kaibahan kaysa sa Angeles. Hindi naman nagtaka ang open signal sa resulta dahil mas nakapokus sa mga operator sa Maynila sa nakalipas na ilang taon. Nabanggit din na marami sa populasyon ng Maynila ay may pera at tech savvy na mabilis na pag-alokan ng bagong produkto at serbisyo. Nanguna sa listahan ng world's highest paid actors ng Forbes magazine ang Hollywood actor na si Dwayne The Rock Johnson. Ayon sa Forbes, kumita ng $89.4 million mula June 2018 hanggang June 2019 si Dwayne dahil na rin sa pelikula nitong Jumanji at Fast and Furious. Kasama sa nasabing kita ang kanyang sweldo at kitang $700,000 kada episode ng HBO series na Ballers. Maging ang royalties sa kanyang line of clothing, sapatos at headphones. Noong nakaraang taon ay pumapangalawa lamang si Johnson mula sa aktor na si George Clooney. Sumunod sa listahan ay sina Chris Hemsworth, Robert Downey Jr., Akshay Kumar, Jackie Chan, Adam Sandler, Bradley Cooper, Chris Evans, Paul Rudd at ang top 10 ay si Will Smith. Abangan, Kenyan national na lumunok ng 68 packets ng cocaine arestado sa Thailand. At tungayan ang mga nawawalang sketch ng aklat na The Little Prince na nadiskubre sa Switzerland. Ang lahat ng yan sa pagbabalik na Mata ng Agila. Sa pagbubukas ng ika-4 na season ng negosyo, asenso at iba pa, tila hindi lamang pinto ang nagbukas sa ating programa dahil malugod tayong pinatuloy sa bahay ng bago nating kasangga. Pinagkakatiwalaan sa pagninegosyo ang Department of Trade and Industry. Kaya naman papasalan natin ang buong Mimaropa para ipatingin, ipatikim, ipadama at iparinig ang iba't ibang kwento ng pag-asenso dahil sa pagninegosyo. Kaya naman linggo-linggo, alas 5:30 ng hapon, manood, matuto, magnegosyo. Dito lamang sa programang nagbibigay ng impormasyon at inspirasyon sa pagninegosyo. Ito ang inyong lingkod, Francis Chis Garcia, at ito ang negosyo, asenso at iba pa. Annyeong, bonjour, konnichiwa, kumusta? Hello po to all of our viewers in the Middle East and in North Africa. I am Ate DJ and you can watch me and Teacher Sally here on Net25 Kids Live. You can catch me every Tuesdays and Thursdays on Anong Sa Inyo, and you can catch Teacher Sally every Mondays, Wednesdays, and Fridays on actually this set. This is the Kid Cuento set. We are inviting you all to watch Net25 through OSN, the largest entertainment network in the Middle East and North Africa. You can now watch Net25 shows on the OSN channel 725, aired on the same day as the Philippines. Watch your favorite shows live, on demand, anytime, anywhere, and on any mobile device on OSN Play. Here on Net25 and OSN, you're surely going to feel at home. Siguradong at home kayo dito. Again, I am Ate DJ and I am one with 25.
Dahil sa kinakaharap na reklamo ng korupsyon, mga regional directors ng PAO nagpakita ng suporta kay Public Attorney's Office Chief Persida Acosta. Si Moira Encina sa detalye. Sama-sama humarap sa media ang mga mataas na opisyal ng Public Attorney's Office para ipakita ang kanilang suporta kay PAO Chief Persida Acosta na pinaparatakan ng korupsyon. Kabilang sa mga ito ang 17 regional directors ng PAO na tungo sa Maynila para bigyan ng suporta ang liderato ng PAO. Kinundin ng mga PAO officials ang anilang fake news para siraan si Acosta at ang ahensya. Kami ay patuloy na sumusuporta sa aming hepe at naniniwala sa kanyang kakayanan na mamuno sa aming tanggapan ng buong puso at katapatan at walang bahid na korupsyon at katiwalian. Ang issue ay nagbat sa inaing reklamo sa Office of Ombudsman, isang attorney with Federal Querido na nag-aksa kay Acosta ng pagbulsa ng pondo para sa office supplies na gagamitin sana sa mga Dengvaksha cases. Muli naman itinanggi ni Acosta ang mga akusasyon laban sa kanya. Wala po akong kinurap. Buong buhay, lakas, talino, inalay ko po sa inang bayan sa pamamagitan ng Public Attorney's Office. Kaugnay nito may apela at hamon si Acosta laban kay Garrido. Tumigil ka na po, Attorney Garrido. Spare mo naman kami. Di bali si Attorney Larry ka doon. Private yun eh, libre oras. Kami po maraming ginagawa. Bakit hindi ka humarap? Magdebate tayo. Patunayan mo yung akusasyon mo. Nanawagan din si Acosta kay Ombudsman Samuel Martires na resolbin agad ang reklamo laban sa kanya para makatuon na siya sa kanilang trabaho sa PAO. Sa kanyang sagot sa reklamo, iginit ni Acosta na dapat ibasura ang reklamo dahil ito ay peke at layunin lamang na iharas siya dahil sa kanyang paglaban para sa hustisya sa mga Dengvaksha victims. Para sa Eagle News, Moira Encina, 125. ₱136,000 pisong halaga ng ilegal na droga na sabat sa Antipolo City. Si Ben Salazar sa detalye. Nasabat ng City Drug Enforcement Unit ng Antipolo CPS sa pangunguna ni Lieutenant Colonel Alvin Consolacion, Chief of Police ng lungsod, ang 136,000 pesos na halaga ng ilegal na droga sa barangay Bagong Nayon, Antipolo City. Isang pulis ang nagsilbing poster buyer at bumili sa suspect ng halagang 1,000 piso na ilegal na droga. Nang magkaabutan ay saka inaresto ang suspect at binasahan ng kanyang constitutional rights. Kinilala ang suspect na si Robert Lingat Mendoza, 32 years old, isang tricycle driver, kasalukuyang naninirahan sa Cluster H, Slot 25, Barangay Bagong Nayon, Antipolo City. Nakuha sa bahay nito ang 4 na pirasong heat-sealed transparent sachet na hinihinalang shabu at tumitimbang ng 20 gramo at may market value na umaabot sa 136,000 pesos. Nakuha rin ang kalibre 38 na may serial number 71016, 6 na piraso na bala at 1,000 piso na buy-bust money. Ang suspect ay kasalukuyang nasa kustodiya ng Antipolo Police para sampahan ng kasong paglabag sa Dangerous Drug Act. Ang mga nakuhang ebidensya naman ay dinala sa Rizal Provincial Crime Laboratory para sa eksaminasyon. Arestado ang isang suspect sa isinagawang buy-bust operation na isinagawa sa Antipolo, Rizal. Kinilala ni Police Colonel Alba ang suspect na si Jeric Santos Maglaki alias Jeric Ulo, 25 years old. Nakumpiska mula sa suspect ang 17 pakete ng hinihinalang shabu, isang 9mm pistol, isang magazine na may lamang 8 bala, isang coin purse at 200 piso na buy-bust money. Na-recover din ang tinatayang 11 gramo ng shabu na may estimang halaga na 66,000 pesos. Ang pag-imbentaryo at paglilitrato ng mga ebidensya ay ginawa sa lugar ng insidente na nasaksihan ng barangay kagawad at media representatives. Huli ang isang Kenneth Alexis de la Serna, binata, walang trabaho, taga-Purok Manggahan, Lower Lemente, Barangay Central, Mati City, sa isinagawang buy-bust bandang alas 12 ng hating gabi sa May Lemente Subdivision, Barangay Central, Mati City. Hinuli si de la Serna matapos di umanong mabilhan ng ilegal na droga ng isang asset. Nahuli si de la Serna ng pinagsanib na puwersa ng Mati PNP sa pamumuno ni Police Major Bimbo Aying. Nakuha sa posisyon ni de la Serna ang 2 sachet ng pinaghihinalaang shabu at ang marked money na ginamit ng asset para ibili ng droga.
nahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 ang naturang sospek. Para sa Eagle News, Ben Salazar, I am 1 with 25. Sa ating news abroad, nadakip sa Thailand ang isang Kenyan national na lumunok umano ng 68 pakete ng cocaine para lamang maipuslit ito. Kinilala ang suspect na si Glenn Chibaselo Oko na bumiyahe mula Ethiopia patungong Suvarna Bhumi Airport sa Thailand. Sa x-ray, nakita ang dose-dose ng hugis oblong na item sa tiyan ng suspect. Ayon sa Office of the Narcotics Control Board, kumpirmadong cocaine ang laman ng tiyan nito na aabot sa 1.2 kilograms. Maliban kay Oko, ay kasamang dinakip ang isang Nigerian national na nag-utos sa kanya para ipuslit ang droga. Pinabagsak sa Yemen ang drone na pagmamayari ng Amerika. Ayon sa US authorities, mga rebeldeng Houthi ang itinuturing mga may sala sa pagpapabagsak sa MQ-9 drone sa Sana'a, ang capital ng Yemen, gamit ang surface-to-surface missiles. Inako naman ng grupo ang insidente. Una rito, noong Hunyo ay pinabagsak ang drone ng Amerika sa Iran na muntik nang magresulta sa airstrikes laban sa Iran. Pinabulaanan ni Brazilian President Jair Bolsonaro ang mga ulat kung bakit mabilis ang pagtaas ng wildfire cases sa Brazil. Ayon sa National Oceanic and Atmospheric Administration, ikinagulat umano nila ang balitang pagkasunog ng malaking bahagi ng naturang gubat dahil sa fire-resistant umano ito. Anya, walang sapat na ebidensya ang mga non-government organizations upang mapatunayan kung ano ang naging sanhi ng malawakang pagkasunog ng nasabing gubat. Itinuturo ng libo-libong aktivista at environmentalist sa mga pulisiya na ipinatutupad ni Bolsonaro ang umano'y dahilan kung bakit hanggang ngayon ay patuloy pa rin na nasusunog ang Amazon rainforest. Sa Eagle News Sports, sa tennis, defending champions na sina Novak Djokovic at Naomi Osaka, top seeds para sa darating na US Open. At sa PBA, Alex Compton at na nagbitiw na bilang head coach ng Alaska Aces, si Ben Bernaldez sa detalye. Tinanghal ngayon bilang top seeds para sa darating na US Open ang kapwa world number 1 at defending champions na si Novak Djokovic at Naomi Osaka. Si Djokovic na tatangkay masungkit ang ika-17 Grand Slam singles title sa New York sa susunod na linggo ay pangungunahan ang men's field kasama si Rafael Nadal na second seeded. Ikatulad naman si dating world number 1 Roger Federer na susubukang ibulsa ang kang 21 Grand Slam crown. Gaganapin ang draw para sa men's at women's singles sa Biyernes. Sa women's draw, si Osaka ang rank number 1 habang 8-seeded naman si 2018 runner-up Serena Williams. Maalalang nakuha ni Osaka ang unang nitong Grand Slam title sa isang kontrobersyal na panalo kontra kay Williams noong nakaraang taon na nasundan ng tagumpay nito sa Australian Open noong Enero. Samantala, second-seeded naman si French Open champion Ashley Barty at third-seeded naman si dating world number 1 Karolina Pliskova ng Czech Republic. At sa basketball, inanunsyo ng Alaska Aces ang pagbibitiw ni Coach Alex Compton bilang head coach nito. Ayon sa team, nakatakdang pumalit sa pwesto ni Compton si Assistant Coach Jeffrey Carriazo. Ito na ang pagtatapos ng 5 makukulay na taon ni Compton sa Aces kung saan ginabayan nito ang team patungo sa 5 appearances sa finals. Sinabi pa ni Uy Tangsu personal nitong hiniling kay Compton na bumaba sa kanyang pwesto na kahit daw masakit ay buong puso nitong tinanggap. Sa iba pang balita, sa nalalapit na pagsisimula ng FIBA World Cup sa katapusan ng Agosto, muling manonood at magbibigay ng suporta si Pangulong Duterte ayon kay Senator Bongo.
Kilalang malaking suporter ng Samahang Basketball ng Pilipinas si Senator Bongo at pinahayag nito na pupunta sa China ang Pangulo di lamang makipagpulong kay President Xi Jinping kundi suportahan ang Gilas Pilipinas. Yung first game naman po natin laban sa Italy ay gaganapin sa Guangzhou. August 31 po ito at manonood po ang Pangulo. Magbibigay po siya ng moral support. It will be a big boost po sa ating team sa presensya ng ating mahal na Pangulo on the sideline. Unang makakasugupa ng Gilas Pilipinas ang Team Italy sa August 31 at susunod ang Angola sa September 2. At yan ang mga balita para sa EN Sports. Ako si Ben Bernaldez and I am 1 with 25. Mga nawawala o lost sketches ng librong The Little Prince na diskubre sa Switzerland. Si Cez Alvarez sa detalye. 1942 nang simulang ilabas ang librong The Little Prince ng French aviator and author na si Antoine de Saint-Exupéry na magpahanggang ngayon ay kilala pa rin ito ng lahat at tinagurian ngang most compelling books of the 20th century. Kwento ito ng isang piloto na galing sa isang plane crash sa Sahara at nakakilala ng isang batang lalaki na pinaniniwala ang nagmula sa outer space. Sa librong The Little Prince, mismong si Saint-Exupéry ang nagdrawing ng pahina nito mula sa kanyang experience sa aviation. At nito lamang ay napaulat na natagpuan sa Switzerland ang mga original preparatory sketches ng libro. 1986 nang ibenta umano ito sa isang auction at nabili ng art collector na si Bruno Stefanini. 2018 nang pumanaw ang art collector kaya naman ang kanyang biniling pahina ng The Little Prince ay nakuha ng isang non-profit foundation for art, culture and history na ngayon ay nasa winter tour Switzerland. Nais ngayon ng organization na ibahagi ito sa Morgan Library and Museum ng New York na siyang tahanan ng original book manuscript and sketches. Bukod sa pahina ng The Little Prince ay nasa koleksyon din ni Stefanini ang ginawang love letter ni Saint-Exupéry para naman sa kanyang asawa noong siya ay piloto pa na nadestino sa New York way back 1942. Para sa Eagle News, Cez Alvarez na Imon with 25. Parang gusto ko na rin basahin to. Hindi ko ito nabasa eh. Maganda, The Pero Little naririnig ko Prince. na to, The Oo. Little Prince. Saka, alam mo dito sa atin, marami ring mahilig sa drawing. Lalo na sa gobyerno, maraming mahilig sa drawing. Pero yung sa Amazon parang Oo. nakaka-alarma siya kasi 2 weeks na siya. Actually, nakakagulat nga dahil parang itinago nila nung una. Oo. Tapos biglang, di ba, nagulantang na lang tayo na, uy, ang laki na pala ng Tapos sulat parang may doon." mga lumalabas pa nga ngayon na mga larawan na pati yung mga hayop doon namamatay. Yes, actually. Parang nakakaawa. Sayang di ba? Sayang. Sana magawa nila ng paraan. Oo. At sumainyo ang kabuuan ng mga balita dito po sa Mata ng Agila. Samantala sundan ang aming mga balita sa Eagle News PH, Facebook, YouTube, Twitter at Instagram. I-like lamang po ang aming fan page sa Eagle News PH, Net25 TV at sa Eagle News Live. Sundan din po kami sa Twitter at Eagle News at kung may balita po sa inyong lugar, gamitin po ang aming hashtag, ang hashtag Eagle News. At sa iba pang balita, bisitahin po lamang ang aming website, ang eaglenews.ph at eaglenewslive.com. Para sa mga bago at patos na balita mula rito sa bansa at sa iba't ibang panig ng mundo, ito ang Mata ng Agila. Ako po si Sam Cepeda. At ako naman po, si Pia Okut Galang. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Magandang gabi. And We are 1 with 25. This program was